Sorry, samantalahin ko na rin po itong pagkakataon na ito. Kasi yung nakalipas nyo pong SONA ay nagbigay po kayo ng direktiba sa mga LGUs na linisin po yung Metro Manila. At kunin na rin po namin yung inyo pong panig hinggil po sa ginagawang effort ni Mayor Isko Moreno dahil mabango po siya ngayon sa public pagdating sa paglilinis ng Maynila. So ano po ang... Believe ako sa kanya. Kaya nanonood ako kung nagsasalita siya. Mas mahusay siya kaysa akin. Sa totoo lang. May nakita ako na mas mahusay ang resolve niya kaysa akin. Plus 2 ako sa kanya. Thank you po, Mayor. Okay, thank you, Rosalie. Mayor, last 3. Evelyn. Okay, Ross. Good evening, Mr. President. Maglapit ka. Pwede pong malaman kung ano na pong status sa PCSO. Kasi po nung sinuspend niyo po yung STL, ang sabi niyo po may corruption. Tama po ba? So, naimbestigahan po may corruption po ba talaga? Yes, yung hindi nakabayad may kaso, utang yan. And if that is part of what you ought to be remitting to PCSO, the crime I think there is TAFA. Kasi pera na ng gobyerno mo yan, bakit di mo binigay? All malversation if you are a government employee. Mr. President, kasi po...